KAchols, is KTV, aka KAchols TV, and welcome to our YouTube channel. This time, panibagong araw, panibagong vlog na naman po kami ngayon mga KAchols. And this time, kasama namin na naman ulit yung mga friend namin. Si Alem, si Dulce, at anak niya na si Ashley, si Sapira, si Casey, si Nicole, at si Nathan. So this time gagawa kami ng video, yung video po namin. Ano video natin? Ano? Subsuban. Yes, the logo. Yes, the logo challenge. Pero may mga may shoutout kami ngayon. Ang shoutout nga pala kay Carla, si Bonnie, Carla. Shoutout sa'yo, sa classmate nyo. Si Annalyn. Tapos yung mga bagets daw, may pa-shoutout sila. Kayo. Jaja. JC. Saka mga taga college at also sa mga Arellano Mabini High School sa Pasay. Sa Pinay ka. Mga OG gang. OG gang ka, kuya. Wala. Shoutout siya kay Chano na hindi kasama ngayon. Dapat nandito siya sa si Christian. Shoutout kay Valerie. O so yun mga ka-chols, di na yung patagalin. Welcome to our YouTube channel. Umpisa na namin, lalaro kami. Subscribe kayo. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Yay! Yo, time check tayo mga ka-chols. Time check tayo. Ang kain umaagang dinner namin is ano na ba? 5:45. Maaga. So, kain tayo mga ka-chols. Hindi sila pwede magabihan. Ulan pa naman. Maaga lang. What's that?
Oh, no, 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 no. Wow, but orange. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Next na. Dalawa lang, pass. Sige, sige, sige. Oh, no, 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 no. Show me! Galing talaga ha? Wait na! Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Next, next. Arison Plaza. O yan. Alam ko yan. Dalawang letter lang yan. Dalawang letter lang yan. Dalawang letter lang yan. Grabe ako, grabe ako. Oh, no, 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 no. Hindi niyo nalaman yan. Next, wala. Sorry po. Dahil ni Alim next na. Ang dali lang nito. Ako ba? Ba't kasi doon tayo tumingin eh? O, Johnny Walker, siyempre. Bente! Oh, look, what's that? This. Itan. What's that? Ate, Ate, next.
No, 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 no. Alam yan. Saan mo saan daw? 5, 4, 3, 2. Pinalitan? Kasi, siyempre. Hindi ka kayo pupunta, dito ako pupunta ha, para ano. Sorry, sino mo ba? Sino mo? What the word? Sir Hurt, alam na, Sir Hurt. No, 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 no. Ali. Ano sa games? Sa games to. Avengers TV? No, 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 no. So yun mga ka-Jols, natapos na nga rin yung ginawa namin na to. Ito katuwala naman to para sa updated mo lang yung upload ng video. So shoutout nga ulit ha sa mga kaibigan namin, si Carla, si Will, sa sino kasi mga Si Annalyn. Ay din sa mga OFW nila. Oo, si Christian. Mga OFW natin dyan na mga sa Hong Kong, Dubai, sa mas paling na mundo. Sa Canada. Ingat kayo palagi sa aking mga pamilya ko dyan sa Australia. Sila Nima, si Patty. Yan, shoutout sa inyo. Sila ate. May tag kami na. Paalam na kami. Si Papa